In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived of the Holy Ghost. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord, be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Let us pray for our Sovereign Pontiff, Pope Francis. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Let us pray. O God, the Shepherd and Guide of all the faithful, look with favor on thy servant Francisco, whom thou hast been pleased to place as pastor over thy church. Grant him, we entreat thee, to help by word and example those over whom he rules, so that together with the flock entrusted to him, he may reach eternal life, through Christ our Lord. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Saint Joseph, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Athanasius, pray for us. Saint Pius X, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito naman po ang init ang ating programa sa TV Apulia.Argumento na pinangungunahan po ang Delay Catholic Apologies International, Sir R.J. Seno. Samahan niyo po ako sa maikling oras, maikling panahon upang talakayin po natin ang mga bagay na may koneksyon po sa atin pong pananampalatayang Katolika. Live po tayo sa atin pong Facebook page, RJ Horolan Seno II.TV Apulia.Argumento page. And yun, hindi po tayo nakapag-live sa ating mga YouTube channel kasi bakit po kasi expire na po kasi yung natin yung StreamYard po natin. So yun, mga sir at saka mga ma'am. And hindi po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolan Seno II.TV Apulia.Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, hindi po napag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. Delay Catholic, Apologies International Official, RJ Seno II.TV, Kuya Apology TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And magpapasalamat po muna po ako sa mga kapatid ng mga Katoliko na ulos po tumutulong at sumusuporta sa programa po natin sa pamamagitan po nila Sir Noli Medalla and family, Sir and Mrs. Ronald Escaliar and family, Sir Romeo Nodi and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Oy and family,
Sir Rene Kiblat and family, Sir Din Sibilias and family, Sir Tope Galimit and family, Ma'am Burden Lapera and family, Sir Jonard Ali and family, Sir Raymond Solis and family, Sir Jerry Minglan and family, Sir Rain Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jocelyn Salamanya and family, Sir Jovel Asian family, Cap Jun Bungabong and family, Sir Joy Petsian Amorte and family, Sir Rebel Siliaca and family, Ma'am Carmencita Abilino and family, Sir King Baez and family, and lahat po ng mga Katoliko na tumutulong at sumusuporta sa programa pong ito. Katapos hindi po napapabanggit sa mga pangalan po nila. Maraming salamat po. Ang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now dito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo. Bakit po? Kasi wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. So gusto pong tumulong, so gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers na nandyan po sa inyong mga screens, yung tumatakbong information, and pwede nyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. And ito po yung ano natin, pinakaunang live streaming po natin gamit po yung Facebook page po natin. Kahapon, hindi po tayo nakapag-live kahapon. Bakit po? Kasi yun, Family Day. And meron po tayong ginawa na project. And anytime pwede po nating i-post yung mga pictures. Hindi po tayo nakapag-video. Bakit po? Kasi nakamotorsiklo po tayo So picture lang. Okay. So yun po mga sir at saka mga ma'am. And sana yung mga kapatid mga Katoliko na tumutulong at sumusuporta sa programa po ito, sana samahan din nyo din po ako sa 2025 nating mga haharapin ng mga challenges mga sir, mga ma'am, sa atin pong tinatawag na programa. Yan. At maraming salamat po sa last year na hindi nyo po ako iniwan sa ating pong programa. At sana din po this coming ito pong 2025 na program natin, hindi nyo po din po ako iiwanan. Maraming salamat po, especially sa mga viewers po natin. Sir Rex Molina, yes sir, good evening. Good evening. Sir Norman Estrada, yes sir, good evening po and Happy New Year po sa inyo. And Merry Christmas. Bakit po? Kasi hindi pa po tapos yung Christmas natin, celebration eh. Sir Ray Ramos Jr., Merry Christmas po and Happy New Year po sa inyo. Happy Thursday po. Good evening, Sir Glenn Sisiban nyo, sir, good evening, sir, sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Sir Larry Kasiban, good evening, sir. Sir Nanting Cervantes, yes, sir, good evening, especially kay Sir Stephen Pinto and so also Sir Ray Pinto from Bato Leyte. Yes, sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. At sa lahat po ng mga traditionals faithful po dyan sa Bato Leyte, good evening po. Sir Ratonyo Villamor, yes, sir, good evening po from Poblacion, Panglao, Bohol, good evening, sir. Sir Abi Pimentel Laplap, yes, sir, good evening po sa inyo and Happy New Year and Merry Christmas. Sir Quinciano Abina, good evening po, sir, sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Ma'am Maria Lucia Lioran, good evening po from Lake Cebu, South Cotabato, good evening po. Sir Christopher Garelios, good evening po sa inyo, sir, at sa buong pamilya po ninyo. Okay! Sige, comment lang po kayo mga sir ha, and magpapresent po tayo ng topic po natin sa ngayong sa gabi pong ito. Sir GC Buta, just a good evening from Butuan City. Okay, so pagtatanggol sa pananampalataya ay kailangan sa ngayon na panahon. Actually, itong issue na po ito pong topic na ito, ang dami-dami na po mga Defensor Katoliko ang nagtatakil po nito. Uulit-ulitin po natin ito, mga sir, mga ma'am. Bakit po? Kasi kung hindi po natin ito uulit-ulitin, baka makalimutan po ng ating mga kapatid ng mga Katoliko na meron po tayong responsibility to defend our faith. Sir Renz Talarok, sir, good evening po from Signor. Okay, so meron po tayong obligation to defend, to protect our faith. Bakit po? Kasi sa autismo po kasi natin, meron po tayong tatlong mission na natatanggap. Yung pagkapari, pagkahari, at saka pagkapropeta. Diba? Yung pagkapari, yung obligation po natin to worship God. Then pagkatapos yung pagkapropeta, yung obligation po natin to share the teaching of Christ through the Catholic Church. Then itong pagkahari, ito po yung responsibility po natin to serve people, to serve other people, mga sir at saka mga ma'am. Then after on that, tatanggap naman po tayo ng Sacrament of Confirmation. So sa Sacrament of Confirmation, dinagdagan po yung responsibility po natin. Ano po, yung magiging sundalo po tayo sa Iglesia Katolika o ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ibig sabihin po dyan, meron po tayong responsibility to defend our faith, lalo na po kung aatakihin na po itong pananampalataya po natin. Bakit po? Kasi yung pananampalataya po natin kasi mga sir at saka mga ma'am, ang atake po, hindi lang po nasa labas nasa loob din po.
So, kailangan po nating ipagtanggol ito. Bakit po? Kasi kung hindi po natin ito ipagtatanggol, mga sir at saka mga ma'am, yun, mananagot po tayo sa Panginoong Diyos. Bakit po? Kasi hindi po natin ginawa yung responsibility po natin bilang isang Kristiyano na i-defend po natin, ipagtatanggol po natin yung ating tinatawag na pananampalataya. Sir Ray Ramos, if tinudon si Alvin Sanchez, si Sir Miano, Bro RJ, pwede ba sila makasuhan? Actually, sir, basta meron pong tinatawag na religious expression, according sa batas po natin, hindi po. Kaya ginganlan na bang bigao na normal po yan sa kanila, bakit po? Kasi ang mga anak po sa bitin Anak po yan sila sa Cobra, Sir Ray Ramos. So, in terms of legality, hindi po natin yan except lang kung meron po silang gagawin mga physical action, yan, pwede. Yung pagbabasag ng pwede. Pero kung salita lang, hindi po natin makakasuhan yan, Sir Ray. Sir Henry, Tony, yes sir, good evening po. Sir Ray Tabino, yes sir, good evening. Si Ma'am Rodora Odiongan, yes po, good evening po. Tungod sa imong program, daghan mi kaayo na katunan, may nga nagpadayon sa pagtan-aw nimo. Ay, thank you po, Ma'am Rodora. And wag niyo pong kalimutan always ang pag-tune in po ninyo every 6 p.m. sa program po natin sa Facebook. Ayan po. Sir Jemmy Oren from Antipolo, yes sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Okay, sige, balik po tayo sa topic po natin, mga sir. So, tayo mga Kristiyano, meron po tayong responsibility to defend our faith. Yan po yung pinakauna. Dapat ipagtatanggol po natin yung pananampalataya po natin. Bakit po? Kasi itong pananampalatayang ito, hindi po ito tatag ng tao. Hindi po kagaya sa ating mga kaibigang mga hindi Katoliko, itong mga sumulpot lang po after Martin Luther. Yung mga pananampalataya po nila, dahil nagbabasa lang po sila ng banal na kasulatan, sasabihin na kami na yung totoo. Yung mga pananampalatayang yun, invento po yan. Ibig sabihin, sumulpot lang po yan after Martin Luther. O ano po yung mga teachings na sumulpot lang po after Martin Luther? Pinaka number 1, yung Sola Scriptura. Yung Bible alone teaching. Bakit po? Kasi yung Bible alone teaching po kasi wala po yan sa Biblia And at the same time, even sa history ng Christianity, never po nagturo yung mga apostol at yung unang mga Kristiyano na Biblia lang po yung paniniwalaan. Never at never po. Yan po. So, ang dami-dami po mga teachings na kinopya din po nila sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, pero ang problema, hindi po nila kinopya ng tama. Meron pong tinatawag ng mga kulang-kulang. O ano po yung for example, yung mga kulang-kulang. Sasabihin po natin na yung sinasabi nila na naniniwala daw sila na ang Biblia ay sinulat ng salita ng Panginoong Diyos. Pananampalataya po natin yan Hindi pa sumulpot yung mga sektang mga sulpot o sektang mga putok sa buho. Nandiyan na po yung pananampalatayang yan Itinuro na po yun ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana from the 3rd and 4th century. Itinuro na po yan na the Bible is the written word of God. Ano po yung invento po nila? Yung Bible alone. Ito lang, Biblia lang yung paniniwalaan natin. Yan yung invento po nila. Sir Bay Ariola and Sir John Rasen, good evening po sa inyo mga sir at sa buong pamilya po ninyo. And Happy New Year, Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo. Yan po. So ngayon, nang dahil po dyan, ang dami-dami pong mga kaibigan po natin at even yung mga Katoliko po natin, mga kapatid, na meron po sila pinaniniwala na hindi po pananampalatayang Katolika. Yung mga hindi Katoliko, hindi naman po sila talagang naniniwala sa tinatawag na turo ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So, ibig po sabihin po yun, talagang atakihin po nila. Ang pinaka mabigat po dyan, itong nasa loob ng Iglesia Katolika. Katoliko po sa pangalan, pero hindi pa Katoliko yung pananampalataya. Iyan po yung pinakamalaking problema. So, kaya nga, dapat po tayong magbantay. So, ano po yung gagawin po natin? Dapat inform po tayo sa pananampalataya natin. Dapat alam po natin yung pananampalataya natin. Sir Charles Angels, yes po, good evening. Ay, Ma'am Charles Angels, good evening po. Yung mga bakakon, i-block na lang. Kwarta lang naman ang habol ng mga yan. Kaya nga, Ma'am. Sir Roel Tixon, good evening po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Okay, so balik po tayo sa atin pong topic, mga sir, ha? Okay, so dito, si Kristo nagtatagpo ng kanyang iglesia.
Ano po yung buhay ng iglesia po ito? Yung pananampalataya na iniwan po niya sa iglesia pong ito. Bakit po siya mismo yung mag-iiwan sa pananampalatayang ito? Bakit po? Kasi gusto po niya, 1 Timothy chapter 2 verse 4, gusto po niya lahat ng tao ay maliligtas. Diba? Sabi ni St. Paul, yung binanggit ko po talata kanina, 1 Timothy chapter 2 verse 4, kalooban ng Panginoong Diyos na ang lahat ng tao ay maligtas at makasusumpong ng katotohanan. Yan po. So ngayon, kung titignan po natin, kalooban ng Panginoong Jesucristo, kalooban ng Panginoong Diyos, lahat ng tao ay maligtas. And syempre, makasusumpong sa katotohanan. O sa Bisaya pa, sa kamaturan. Saan po niya iniwan yung katotohanan? Iniwan po ba niya doon sa mga nagsisulpot ng mga sulpot after Martin Luther? No! Iniwan po ba niya doon sa mga paganong mga reliyon? Hindi po. Saan po niya iniwan? Dito po niya iniwan sa kanyang iglesia. Kaya nga po, according to St. Paul, 1 Timothy chapter 3, verse 15, ang sinabi ni San Pablo, the church is the pillar and foundation of all truth. So sa makatwid, itong iglesia po ito po siyang reservoir. Siya po yung sisidlan ng tinatawag na katotohanan. Kapag labas ka sa iglesia ito, kapag kinukontra mo ang iglesia po ito, ay talagang wala ka sa katotohanan. Sir Jesse Butag, yes sir, good evening again. Proud to you, Sir RJ, sa pagiging tagapagtanggol sa Catholic Power kayo. Kaya ganun, sir. Sir Edgar Ragay, sir, good evening, good evening. Yan po mga sir. So, itong iglesia pong ito, siya po yung reservoir of truth. So, dyan po natin malalaman yung katotohanan. Biblical po ba yan? Babasahin po natin. Kung biblical po ba yan? Sige po. Ephesians chapter 3, verse 10. Ito po yung sinabi ng banal na kasulatan. Babasahin po natin para po sa inyo at sa mga lahat po nanonood po sa programa po natin. Ephesians chapter 3, verse 10. Ito po yung sinabi. Para sa pamamagitan ng iglesia, ay maipahayag ngayon sa mga namumuno at may kapangyarihan sa kalangitan ang karunungan. Ang karunungan niyang nahahayag sa iba't ibang paraan. Kahit na nga yung langit, nag-aantay kung ano yung ituturo ng Iglesia Katolika. Bakit po? Kasi ito po yung binigyan po niya ng kapangyarihan na magturo concerning the truth. Bakit po? Kasi katawan po ito ng Panginoong Jesucristo. Ephesians chapter 5, verse 23. Diba? The church is the body of our Lord. And siya po mismo yung tagapagligtas ng iglesia po ito. So kaya nga po mga sir at saka mga ma'am, ang pananampalataya na nasa Iglesia Katolika Apostolika Romana, hindi po ito imbento ng tao. Hindi po imbento to, hindi po imbento ng Santo Papa, hindi po imbento ng mga pari. At bawal po, according sa turo ng Iglesia Katolika, bawal po ang mga Santo Papa, mga obispo at mga pari na magtuturo ng mga bagay na hindi po itinuro ng Iglesia Katolika. Bakit po? Kasi again, yung teachings ng iglesyang ito, hindi po pinagmamay-arian ng mga pari, mga obispo, or even yung Santo Papa. Pinagmamay-arian po ito ng Panginoong Jesucristo. Sir Ariel Navarro, yes sir, good evening po. Yan po. So kaya nga, bakit po ituturo po ito? Bakit po? Kasi again, ang objective, lahat ng tao ay dapat maligtas. Yan po yung objective Yan po yung objective. So kaya nga, bawal sa Santo Papa, bawal sa mga obispo, bawal sa mga pari na mag-imbento ng kanilang turo. Except kung gagawa po sila ng tinatawag na formula. Kasi yung formula po kasi, yan po kasi yung magbibigay daan na kung saan mas maiintindihan po natin yung doktrina na itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. For example, ano po yung mga formulas na ginawa ng Iglesia Katolika na tumutukoy doon sa itinuro ng ating Panginoong Jesucristo? For example, the word Bible. Diba? Yung terminong Biblia. Yung terminong Biblia, hindi po yan nakasulat sa Biblia mismo na it refers to the Old and the New Testament. No. Hindi po nakasulat sa Biblia na the word Bible refers to the two testaments, the Old and the New Testament. Hindi po. Meron po nakasulat Biblos, Biblion in Greek, pero tumutukoy po sa particular
particular na tinatawag na aklat na kung saan refer doon sa Old Testament. Sir Ramil, yala si Sir, good evening po sa inyo. Next week po Sir, mag-uumpisa naman po tayo sa ating mga preparations sa Sir Ramil. Yan po. So, gumawa po ang Iglesia Katolika ng formula para mas madaling malaman, madaling maintindihan ng mga Katoliko kung ano po yung katuruan ng Panginoong Jesucristo. So, kaya nga, sabi ng Iglesia Katolika, ang Old and New Testament na sinasabing Scripture, Holy Scripture natin, tatawagin natin niyang Biblia. Kahit hindi po yung nakasulat sa Biblia, letra por letra, pinaniniwalaan po na mga Katoliko yan. Bakit po? Kasi ang nagtuturo, yung Iglesia, ang tatag ng Panginoon, na siyang pillar and foundation of all truth. Yan po. So, ang pananampalatayang ito, hindi po galing sa mga Santo Papa, hindi po galing sa mga obispo, hindi po galing sa mga pare. Kaya nga po, every magtatawag po ng councils, ang simbahang Katolika always quoted ang teaching ng first century. Bakit po? Kasi again, hindi po sila pwedeng mag-create or magturo ng bago. Hindi po pwede yun. Sir Jardy Tabasa, sir, good evening, and Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo. Hindi po pwede Hindi po pwede mga sir, mga ma'am. Yan po yung nature na yan, wala po sa ibang mga sekta. Bakit po? Kasi yung ibang mga sekta po kasi mga sir, mga ma'am, nag-ano po sila parang si Bisay pa invento si Manalo nag-invento ng teaching na siya po ay anghel. Si Ellen G. White nag-invento ng teaching na siya po ay propeta. Nag-invento naman teaching si Kibuloy na siya po ay appointed son of God. Si Reverend Song Myung-Moon, siya din po ay appointed son of God. Sino pa? Ang dami-dami po mga invento po nila. Nag-iimbento po sila ng mga aral na hindi po itinuro ng mga apostol at ng Panginoong Jesucristo. Unlike sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, yung mga turo po niya, yung basis po niya, itinuro ng Panginoong Jesucristo at ng mga apostol. Ano po, for example, ano po yung mga basis? Ano po yung mga formulas na itinuro ng Iglesia Katolika na tumutukoy sa itinuro ng Panginoong Jesucristo? Ay yung purgatorio, di ba? For example, purgatory. O ano po yung basis ng Iglesia Katolika concerning of that? Yung St. Matthew chapter 5 verse 26. Nasabi ng Panginoong Jesucristo, mabibilanggo ka doon hanggat mababayaran mo ang kahit isang sentimong inutang mo. Refer po yan sa ibang dimension Ibang tinatawag na lugar Yan po. So, sabi ng Iglesia Katolika, yung tinutukoy ng Panginoong Jesucristo, refer yan sa purgatory. Yan. So, yan po yung mga examples, mga sir, mga ma'am, para mas maintindihan po natin na, ito pala yung turo ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Ito pala yung turo ng ating Panginoong Jesucristo. Sir King, si Sir, good evening po Sir at sa buong pamilya po ninyo. Sir Melchor Gonzales, Sir, good evening po from Parang Maguindanao. Yes Sir, good evening. Yan po, So, itinuro ng Panginoong Jesucristo, tinanggap ng Iglesia Katolika, itinransmit ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So, kaya diyan po nagsisimula yung sinabi ni Saint Paul na tindigan ninyo ang mga tradisyon na aming itinuro sa inyo sa pamamagitan ng salita at ng sulat. Bakit po? Kasi transmitted Ano ba ibig sabihin ng term tradition? Tradition, it is a thing, it is a teaching handed down from one generation to another generation. The Bible was a product of a tradition. Hindi po lalabas yung Biblia kung wala pong tinatawag na tradisyon. Kaya nga itong mga kaibigan po natin, mga sulpot, mga bangag po ito. Bakit po mga bangag? Hindi daw po sila naniniwala sa tradisyon. Pagkatapos, bit po nila yung Biblia. Talagang bangag. Sir Christopher Dave Garillios, unsa to about purgatory Matthew? St. Matthew chapter 5 verse 26, Sir Christopher. Ma'am Teresa Corlet, yes sir ma'am, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Actually, nagla-live po tayo always morning sa atin pong YouTube channel, The Lay Catholic Apology International Official. Morning or hapon, 12 noon. Yan.
Baka i-adjust po natin yung tinatawag na time. Yan po. So, itong pananampalatayang ito, galing kay Panginoong Jesucristo at galing sa mga apostol. So, hindi po pwede na yung paniniwala natin na imbento lang sa ngayon na panahon. Hindi po pwede yun. Kasi hindi naman po tayo tagapagligtas eh. Si Ellen G. White, si James White, Joseph Bates, si Ian Andrews, Kibuloy, Manalo, Soriano, sino pa, Charles Taze Russell, si Amy Semple McPherson, sino pa, si itong dinatawag na Isabel de los Reyes, sino pa, ang dami-dami mga founders eh. Hindi naman sila yung tagapagligtas eh. So therefore, yung mga aral po nila, huwag po natin paniwalaan. Kasi hindi po sila yung savior. Hindi po sila yung tagapagligtas, mga sir. Kung hindi po sila yung tagapagligtas, so ibig sabihin, wala po silang karapatan na ipapakain po nila yung pananampalataya po nila sa atin. Yan po. Sir Edgar Montibon from Lapu-Lapu City. Yes, sir. Good evening po sa inyo. And Merry Christmas and Happy New Year po. Sir Glenn, yes, sir. Likewise. God bless po sa inyo and Viva Cristo Rey. Sir Juanito Javier, yes, sir. Good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Yan po. So, kaya nga po natin ipagtanggol ito. E bakit po kasi? Isa po itong bagay na kung saan in-entrust ng Panginoong Jesucristo sa kanyang iglesia na dapat po natin pag-ingatan. Kaya nga, kung titinan po natin yung tradisyon ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ay grabe yung mga Santo Papa po natin. Grabe ka-istrikto in terms of doctrine. Eh bakit po? Lalo na po sa mga Santo Papa na naging santo. Sabi nila, hindi kami yung Savior. Ang Savior yung ipinangangaral po natin. Ang Savior is yung itinuturo po natin. At yung Savior na yun, ang Panginoong Jesucristo na siyang may-ari ng iglesia ito. So, istrikto po sila, ay huwag niyong baguhin yan. Kasi kung babaguhin niya ninyo, yung mga aral na yan, binabago ninyo ang turo ng Panginoong Jesucristo. And, yun, heresy po yan. Katuruan po yan na hidwa or hidwang pananampalataya, kumbaga. Naman dia tradition ang mga sulpot, Sir RJ, tradition of haom-haom theology o tumology. Ay, oo. Actually, yes, sir. Totoo po yan. Meron din pong mga sinusunod tradition itong mga kaibigan po ng mga sulpot, yung paniniwala nila na si Ellen G. White Propeta. Tradition po yan eh. Hindi pa mababasa sa Biblia, pero tinanggap po nila. Aral. So yan pong sinabi ng Panginoong Jesucristo, instead of susunod kayo sa aral ng Panginoong Diyos, sinusunod ninyo yung tradisyon ng mga tao. Sir Cazel, sino pa? Sir Cazel Cortez, yes sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo, and Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo. Claim lang doon natin si Sir Blo, natatag tayo ni Jesus. May kasabihan po kasi na claiming and proving are two different things. Kung ina-atake po nila tayo, na claim lang po natin yan, bakit po siya nag-claim din? Kung claim po natin, meron po ba tayong proof? Sa kanila, nag-claim po sila, pero wala po silang proof. Meron po silang proof yung listahan po ng kanilang mga utang. Sa atin, meron po tayong proof Historical po And at the same time, hindi po mawawala yung katotohanan na ayon sa kasaysayan na ang iglesyang tatag ng Panginoong Jesucristo ay ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. So, yan po yung sinabi ko po kanina, claiming and proving are two different things. Nag-claim po sila, pero wala po silang pruebang ibinigay. Sa atin, hindi. Bakit po tayo nag-claim? Bakit? Kasi nandyan po sila ng mga squatters Ma'am Castle pala ito. Sorry po. Nag-claim po sila. Bakit po? Kasi mga squatters of faith po sila Mga squatter ng pananampalataya. Kahit hindi sa kanila, i-claim nila na as kanila yon, pero wala silang titulo. Kaya nga po, atake po sila sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, pero ni minsan, hindi po nila binanggit kung sino talaga yung founder ng Iglesia Katolika. Bakit po? Kasi mabubuko po sila Diba? Gina nyo. Kahit sa ang mga sekta, mga programa ng iba't ibang mga sekta, meron ba tayong narinig na inatake po nila ang Iglesia Katolika dahil merong founder tao? Wala po Bakit po? Kasi, ayun, parang sili po yun sa kanila
pagbabanggitin po nila yung pangalan ng founder ng Iglesia Katolika Apostolika Romana at hindi yan yung nakatala sa kasaysayan, eh magiging sinungaling po sila. Eh alam naman po natin kung sino po yung ama ng mga sinungaling. Eh sino po yung ama ng mga sinungaling? Eh ang demonyo. St. John chapter 8 verse 44. Yan po, Ma'am Castle. So, may kaibahan po kasi. Yung claim lang ng claim, pagkatapos walang proof, eh yung meron po nag-claim na merong proof. Eh bakit po kasi? Kino-contest na po nila eh. Kino-contest na po nila yung katotohanan eh. Si Martin Luther, nung humiwalay sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, hindi po niya kinontest na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay siyang iglesyang tatag ng Panginoong Jesucristo. Hindi po niya kinontest po yan. Ang ginagawa lang po niya, gumawa po siya ng katuruan na yung One Holy Catholic Apostolic Church, labas po dyan physically, pero spiritually, bilong pa din po siya. Yan po yung turo ni Martin Luther. Eh, itong mga apo ni Martin Luther, yun, nag-iimbento na ng mga iba-ibang mga paniniwala at pananampalataya. O kaya nga kino-contest na po nila yung Iglesia Katolika, isang iglesia tatag ng Panginoong Jesucristo. Ayun, dyan po lalabas yung tinatawag ng mga ebidensya. Sir Jose Marcelones, sir, good evening po from Naga, Cebu. Sir Rizalimen, yes, sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Viva Cristo Rey. Sir Adolfo Villacura, yes, sir, good evening po sa inyo. And Merry Christmas po and Happy New Year. And God bless din po sa inyo. Shout out po sa ako mga anak. Sir Adrian James, Ma'am Alyssa Jane, Ma'am Alea Joyce, and syempre sa Mrs. po na Sir Adolfo na si Ma'am Joneline Villacura. Good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Magandang gabi. And sana nga bigyan kayo ng Panginoong Diyos ng grasya, ng peace, love, and syempre yung joy sa buong pamilya po ninyo, Sir Adolfo. Okay. Yan po. So, yun. So, hindi po pwede yun. Hindi po pwede na hindi po natin ibubuko po sila concerning faith. So, ngayon, itinuro ito ng mga apostol, transmit po ito. Eh bakit po i-transmit? Again, gusto po ng Panginoong Diyos na lahat ng tao ay maligtas. Yan po yung kagustuhan ng Panginoong Diyos eh. So ibig sabihin, yung katuruan po niya from the 1st century AD, 2nd century, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th, 13th, hanggang 21st century, dapat itong pananampalatayang ito, hindi po ito mawawala. So kung ganyan po yung katotohanan, ibig sabihin, itong mga sulpot na not less than 45,000 Christian denominations, mga sinungaling po yan sila lahat. They are false. Eh bakit po? Bakit po sila false? Eh yung mga katuruan po nila, invento lang po ng invento lang po after Martin Luther eh. Sir Lever Mark Milania, sir, good evening po sa inyo. And Merry Christmas po and Happy New Year po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. Yan po mga sir. Break po muna po tayo mga sir. Break po muna. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto at Argument sa page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. Okay, so balik po tayo sa programa po natin, mga sir at saka mga ma'am. Sir Christopher Garillo, sa Virgin sa imo sa Just a Bible nato Roman Catholic na Cebuano. Bro, actually, meron po tayong translation na Cebuano, yung bago lang na nailabas.
ba yung version na yun yung ang bagong kasabutan lang eh. Pero sagad ba sa official Cebuano version is yung Community Bible na published by Christopher, published by the Claritian publication. Hindi po yung sa PBS. Dalawa po kasi PBS at Claritian eh. So, yung ang ano natin dapat Claritian, hindi po yung sa PBS. Community Bible na Claritian po yung publication. Sir Clifford Remihia, yes sir, good evening po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Sir Chopilo Trimidal, yes sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. So yan po mga sir. So itong mga kaibigan po natin mga sulpot, kahit kailang beses po sila mag-claim po sa kanilang sekta, ay hindi po yan totoo. Bakit po? Kasi nandyan po yung totoo eh. Kaya nga po, hindi po yan magbabasa ng kasaysayan. Bakit po? Kasi mabubuko po yung history po nila eh. At malalaman natin, or malalaman po ng kanilang malaman po ng kanilang mga miyembro na yung palang pinaniniwalaan po nila, chismis lang ng kanilang pastoy. Yan po. So 2025 na po ngayon. So dapat ipagtatanggol po natin yung pananampalataya natin. At ako po'y masaya, mga sir, mga ma'am. Actually, dami-dami na po nabablog ng mga Katoliko na nagtatanggol sa pananampalataya. At masaya na po ako dyan. Bakit po? Kasi responsibility po natin yan eh. Dapat maraming Katoliko ang magtatanggol sa pananampalataya po natin. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi tatlo. Dapat kung pwede, tayo pong lahat. Kung ganyan po yung gagawin po natin, wala na pong Katoliko na aalis sa simbahang Katolika. Bakit po? Kasi alam na po natin, lahat po natin tayo, alam po natin yung pananampalataya natin. Kung ganyan po yung mangyayari. Sir Erwin Amante, yes sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. No problem po, Sir Christopher Garillos. Announcement po sa lahat po ng member ng LCA. Actually, magbabalik po tayo, mag-prepare po ako. Kasi na ano po yung file ko po eh. Na-restart po kasi o na-reformat kasi yung system po natin kasi nagluloko na yung computer po natin. So ang nangyari yung mga files ko po yun na nawala. So baka re-prepare po natin ito. Siguro aabot po ng 3 araw o 4 na araw. So yung klase po natin, yung mga formations po natin, magbabalik po siya by next week na po. Mga sir at saka mga ma'am ha. And pero sa mga meetings po natin, tutuloy-tuloy po yan. Siguro baka magpapatawag pa ako ng meeting this coming Saturday ng gabi kung hindi po, wala po akong gagawin. Saturday or Sunday po ng gabi. Kasi gusto ko pong mag-meeting po tayo para sa mission po natin this year. Meron po tayong 1-year plan kung baga. And at the same time, paghahandaan po natin yung yung convention po natin this coming June. Mga sir at saka mga ma'am. So yan po yung natin. Yan po yung siguro by Sunday magpapatawag po ako ng tinatawag na meeting mga sir at saka mga ma'am. And yun, wag niyo po sanang kalimutan mga sir ang oras po natin, streaming po natin every 6 PM Facebook page po natin. And umaga or sa tanghali pala 12 noon or 1 PM possible. Meron po tayong live streaming gamit po yung YouTube channel po natin mga sir ha. Okay, sino pa? Kasi ang dami-dami ko pong dami-dami ko pong sasagutin na sasagutin na mga sulpot eh. So, magre-record po tayo din pagkatapos i-upload po natin sa YouTube channels natin. And kung gusto niyo po na tinatawag na mapanood po ito, so yun, pwede po kayo mag-tune in doon sa ating mga YouTube channels, Dali Catholic, Apology Interest Official, RJ Sandro Second TV. Itong live stream na ito, marire-upload po ito, marire-stream po ito sa RJ Sandro Second TV ngayong siguro mga 10 na PM siguro mga sir. Sir Simon Sean, yes sir, good evening po sa inyo at sa buong pamilya po ninyo. And sa ngayon po, hindi na po muna po ako magtatagal. Pero yung yung program po natin as is po siya every 6 PM po mga sir sa Facebook page po natin. Sa YouTube channel natin every 1 PM na. Kasi maghahati po ako every 1 PM na. Okay, kung magbabalik po kasi yung klase so 1 PM dyan po ako mag-live streaming. Okay? Sa YouTube channel natin mga sir at saka mga ma'am. Sige. So, inumpisahan po natin itong program po natin mga sir, mga ma'ams, pamamagitan po ng dasal. Tatapusin po natin itong programang ito sa pamamagitan din po ng dasal. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen.
Ave Maria, gratia, predominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special Masons and all those who are commended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Padre, et Filii, et Spiritui Sancti. Amen. Sa pangalan po na bang persa ng TV Apolya.Argumento na pinangungunahan po nila Catholic, Apologies International, sa makasamahan ko po sa LCA, at sa lahat po ng mga Katolikong sumusubaybay, tumutulong at sumusuporta sa programa po ito po yung lingkod at kapatid sa pananampalatayang Katolika, Sir R.J. Seno, pansamantalang mapapala po sa magsasabing, Ecclesiam Serra Vire et Fidem Catholicam Defendere. Magandang gabi po sa lahat. Ave Maria, Viva Cristo Rey.